Kung nahuli mo ang iyong asawa na nangangaliwa, meaning mayroon ng iba maliban sa iyo, basihan na ba yan para isampa ang kaso na annulment? Ang sagot sa batas, hindi. Ayon sa Article 55, Paragraph 8 sa ating Family Code, ang pangangaliwa ay basihan lang ng legal separation. Ibig sabihin, kung legal separation ang ating pag-uusapan, hindi pa na sever ang marriage bond. Sa mata ng batas, mag-asawa pa rin kayo. Ang epekto lang sa legal separation, i-separate ang husband and wife from board and bed. Yan lang.